Patay, kinsay kaya pa sa papa, kinsa ng papa. Agoy! Pa? Pa? Kani, Sabado, way klase. Sa iyo, ko, aron ako'y makauna dito. Dito ko sa peng kong keyboard, kay gwapo dito di mulag. Kani, ako yung nakauna. Yati sirado pa man si Angkol. Kol! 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 Ay, sa pa may oras? Sa manggang, sa'yo pa man kayo, mangindro pa ko diri ah. Dula ko, Kol, be? Balik raw niya kaligos ha. Sige, Kol, dali na ko lahat. Sa'yo ha, pa ng mga bataan eh, sa pa may oras uy. Yawa si Juan, mo diri apapsoy. Unsa ka mo sa'yo, ko dali, aron ako'y makauna itong pick kong keyboard ba? Kay gwapo, kay specs dito ah. Ako ato eh, nagunaon na, magkana Ang kana ako'y nakauna dali ah, dito na ka sa itom. Ay ate, di ko ganana tong ito mo'y bawo kayo buhog ang iyang kuan kaning sanay headset. Ikaw, hindi naguna dali, kung di ka gusto rito ah. Gisugo pa mong gumama, hugas ang plato. Mo ba? Mo ni tagam mo ako kay pagmata na ko dito mo ko bangon ang tudiri ah. Salig man ka kay wala ka ginasugo si mong mama. Kol, man ka ginlo, Kol. Pagulat ko diha. Kapta mo nang hilap ako diri ah. Awa, nasuko. Excited man kay kol, gi makauna atong pink lagi. Dali-dali ko ba kay basig maabot tong lalaki diri nga. Bisag siya iwit baguna-una. Dali kay ko kay sa lawas. Kinsa ato? Katong lagang tato. Ay, kato. Yati maoy gani kay no, permit siya dito sa pink bisag iwit siya. Mata-mata patag sayo niya maunan rita niya. Oh, sulod na tong gusto mo dula. Man ako ginlo ha. Pagugaw-gaw mo ha. Oh, manalo ginlo. Yes! Ako sa pink kong keyboard ha. Pap. Naman. Oh, sa likod. Na! Wala naabot pa yung buang mo. Mauna siya. Hiap na eh. Naabot sa dito. Oh, saan mo? Dula miya. Ma, ako atong pink na keyboard dito ha. Ako pala di. Tagna ko pa. Nagsayo ganing ko. Aron ako'y makauna. Naabot pag siya. Mauya na niya eh. Ako lang sa una dito sa itumbi. Sige. Wala na lang ta. Pulihan na rata. One game lang ko ha. One game. Sige. Rata. Tunga rata sa oras ha. Ako sa itom ha. Ako rin sa pink. Goy, timing di ka yung burn out. Malasa. Uy, bago lang nagkaroon yun. Ay, balik na daw niya. Balik ka na mo niya. Ako na yapon niya. Talawin na kasi makaunan ninyo. Ako na. Gani, mamuli. Gusto siya yo. Balik na yaya. Kini, peso. Magdula ko Roblox dito. Kaigang, uy. Burn out pa jud, uy. Timing nga, uy. Oh my gosh. Ya, siga na ya. Sure, uy. May pagkabut-buot. Siga na lagi. O, tanawa mo nito. Nagsiga na. Pasudlan Oh, ako ano? kay. Sige na ba? Pasudlan ako kay. Lamay na kay Murik Kimba. Sige na. Grabe, pwede mo kali kung dula, uy. Ka, nasunod dito ka. Pag hinahinay, ha. Buka, pwede mo banig, uy. Yes, ako din nakauna sa pink kong keyboard. Pag hinahinay. Lagi. Wala na one game. Ako din nakauna. Nauna din ako tong dagang tato kasi kag mata. Ate, kaya pagkapahimatch ani ka doon. Yate, nakaunang yung buwa mo. Alam man, usa pa wala ko uli na ron kung dias kini ba? Pulihan, maabot. Itong isa, pulihan. Kaya punta dra. Oh, puli nga ako yung nakauna diri. Ya mamuli pigid siya nakapahimatch ako. Maoy, wek itong buwa nga to. Oh, balag mao ito siya. Mahay, yung karoon, maabot to siya. Mahay ako yung nakauna. Puli ako niya. Turaw. Oh, kinsa ini mo si mo na mulingkod ka dira? Kung may nakauna ya. Taga, mo na akong giingon sa imuha. Taga, yung karoon. Mahawa na, mahawa. Uy ba? Hindi mahawa ka ang banigaw. Ano pa Panmukas mo mata. Kaligo dito, kaligo. Saka, dua. Ako ang iriya diri ba? Ano sa kudriya? May butaan nila. Boss, lingkod, si Loton, taga boss. Oh, partita, sige boss. Dua. Ay, masuk yung kalang sit. Uy, kalang kalang. Sang bataan ni baho man kayo, kaligo sa dito. Tanang ko si mong sit ba kay mga arkano? Shit, baho ka kaligo dito ka. Lukras ito koy. Ako, tani, tanaw na to. Grabe po. Baho, lagi ka lagi, kaligo sa lagi dito, padulaon ta ka. Sugod na. William! Madula sa kami. Nakoy 5. Wala, muha na ng singkon mo. Muha na. Dati, gaya, gini mo diri abos, eh. Unsa pa? Ako na yung kalingko rin ninyo nita, kanang pengo keyboard. Wa na gyud makapuli si kuwa. Patuli ka usab. Ya, tinigmahuman mo one game niya ba? Ako na po yabi. Wala na lang ta. Si pulihan na kaligo lagi ko ginanimaho na kang banig di oh. Sige, samok-samok ng bataan ni kaligo sa daw dito. Banig ng mataan eh. Abi di man mapapuli. Maunyo na ganun ta. Hindi yun eh. Kaligo sa ganito. Pantay ka, maligo sa Oh, ko. ligo dito ka. Banig ko eh.
Ligo sa Ligo! Bantay lang ang tawanan ka. Di ka pa puli sa kuha. Itong kanta kasi mong papa. Wala na naman bang kuha, may ba na kayo ba? Kol! Yung mga tong anak tong nakagtato, Dre, Kol. Oh, eskwela man daw. Eskwila? Oh, Nagduta. puta matata, tuo na ko to. Pasa to, Kol. Patay yung ang tawanan ka. Di ka pa puli sa kuha. Itong gaan sa papa. Kulatahan nyo ka. Patay! Kinsay kaya pa sa papa! Kinsa ng papa! Agoy! Pa? Pagkakakas ka lang sa balon mo, Abdullah, kayo magduto. Kanakol! Da, taga, maoy de kay kadriha. Da, mo na ikaba ni mo. Di ka ba padulag blocks? Taga! Balik pa dali ha! Kay balik-balik yung kagtukan sa papa! Yang ako nung gabi to nung kinagagakana. Kuay na kay timba, kuay kay timba. Pulisin ako sa kuha. Takam ni mo ka ba? Papar rin mo ang katapatan. Ano na dik pag di ka na ikapapuliyon sa unit, ito kan sa papa. Ano na. Tara.